Hi everyone, mayroon tayong ampalaya. Lininisan na natin to sa loob, tanggalin natin ang mga buto. May gagawin po tayo nito. Yan, may dalawa tayo pero ang gagawin lang natin ay isa. Tanggalan lang natin ang buto. So, ayan. So, mayroon tayong ground pork. So, ihalo lang natin yung ating ground pork sa ating shrimp with gulay o vegetables. So, ang vegetables natin ay ilagay natin carrots, corn, at green beans. So, any gulay you can do. So, yan. Halo lang natin. So, lagyan natin ng ground pepper, garlic powder, asin, at paprika at parsley. So, little bit of each spices ang ihalo natin. Ayan. Smash lang natin siya na mahalo o mag-mix well lahat yung ating spices. So, madali lang po ito, no? Para mapaiba naman yung ating lulutuin for today. Ang gagawin natin ay yung
ilagay natin sa loob ng ampalaya. Ayun. So, ito yung ampalaya natin, of course. Medyo na parami ata ang gawa ni Ate Ning, pero okay lang yan. Whoops! Ilagay natin. Ilagay natin talaga sa loob all the way. Okay? All the way. Yan. Ayan, nandito. So, nasa inyo kung gaano karami ang ampalaya gagawin nyo, pero kami lang kasi ni Mother Dear ang kakain nito. Yan lang gagawin natin. Ayun, lumusot pa pala sa kabila. Anyway. So, yan. Kamayin na lang natin, no? Para make sure na na-sealed lang lahat. Ayan. Yun. Yun. So, lahat ito, yung tatlo lang siya. Yan. I-steam lang natin ito. Tapos, ang natira nito, may gagawin po tayo dyan. Yan. Dami, diba? So, ilagay natin sa isang platito yung ating ampalaya. Tapos, ilagay natin sa isang ng steamer. So, ilagay lang natin dito. Kasi para yung sauce niya ay hindi mapunta sa tubig. So, ilagay na. Saluhin natin sa ilagay natin yan. Okay? Hintayin lang natin kumulo yung ating tubig. So, ayan na. Kumulo na yung ating tubig. Ilalagay lang natin ito. Yung steamer natin. Ayan. At tatakpan lang natin siya. So, lutuin natin siya ng at least 20 to 25 minutes. So, ayan na. Naluluto na yung ating steam ampalaya with pork and shrimp. Ayan na, diba? Ang sarap niyan. So, after 25 minutes, ayan na ang hitsura ng ating ampalaya. So, ito yung ulo ng shrimp. So, pinakuluan lang natin ng tubig na mainit. Ano? Pinakuluan natin. Tapos, mash natin siya para lalabas yung kanyang dagta o lasa dito. At may pagpagagamitan natin ito sa ating another recipe for today. So, ayan. Lagyan natin dito. Ayan. Katapos natin smash yan, isalain lang natin. Salain lang natin ng ayan. At ito yung kanyang sabaw. Gagamitin lang natin yan, no? At nakita nyo itong ating pinagtimplahan kanina para sa ating ampalaya at gagawin din natin ilagay sa ating shrimp. Pwede naman din natin gawin doon sa ating ampalaya. Pero ito kasi kakaiba naman ang gagawin natin. Ayan. Tapos lagyan natin ng isang itlog. Ayan, isang itlog. Haloin natin. Ayan. So, lagyan na natin ng konting isang kutsarang breadcrumbs.
At nilagay ko ay Italian breadcrumbs, yung may cheese. Ayun. O, diba? So, halo lang natin ng maigi. So, mayroon tayong talong, of course, yung nilaga, no? Iba naman ang ano natin, instead of i-pretohin natin or yung itotorta. Pero iba ng way ang pagtutorta natin, nilaga muna natin yung talong. Palamigin lang natin muna yung talong bago natin ilagay yung ating filling. Okay, bakit maliit? Ayan. Atin lang ibukaka o ihiwain sa gitna yung ating talong para madali siyang lalamig. Diba? So, yan lang. Medyo may kainitan pa. Pero kailangan lang natin hiwain para mas madali siyang malalamig. Huwag tayo ng pating ito. So, ang dami natin pwedeng gawin, no? Pwede lang ng lutoan ng ganito. So, pwedeng marami tayong magawa sa isang recipe. Isang recipe lang, pero pwede natin, ang dami natin pwedeng magawa, diba? So, ayun na.
So, imukbang natin yung ating mga niluluto today. So, anyway, meron akong piniritong galunggong at yung ating ano ba tawag dyan? Basta ganun. Tapos, ito yung eggplant. At ito yung ating ampalaya. Mukbang natin for today's video. Ayan yung ating ampalaya. Tikman natin, no? Promise, sarap.